Amen. Good morning po sa bawat isa. Tayo po ay tumayo at tayo po ay umikot sa umaga pong ito. Ngitian po natin ang ating mga kapatid at batiin po natin sila ng magandang umaga. Of the Lord, yes, I love you with the love of the Lord. I can see in you the glory of our King. Oh, I love you with the love of the Lord. Oh, I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see in you the glory of our King. Oh, I love you with the love. Oh, I love you with the love. Yes, I love you with the love of the Lord. Muli, magandang umaga po sa ating lahat. Are we excited to praise our Lord? Amen. Come on, church. Let us just give our best worship, our best praise. For the Lord our God deserves the highest worship. Oh, thank you, Jesus. Hallelujah. We welcome you in this place. We will worship the Lamb of glory. We will worship the King of kings. We will worship the Lamb of glory. We will worship the King. We will worship the Lamb of glory. We will worship the King of kings. We will worship the Lamb of glory. We will worship the King. And with our hands lifted high, we will worship and sing. And with our hands lifted high, we come before you rejoicing. With our hands lifted high to the sky, and the world wonders why. We'll just tell them we're loving our King. We will worship the land of glory. Come on, church. Let us worship the King of Kings, the Lord of Lords, Jesus. We will worship the land of glory. We will worship the King. And with our hands lifted high, we will worship and sing. And with our hands lifted high, we come before you rejoicing. With our hands lifted high to the sky, when the world wonders why, we'll just tell them we're loving our King. And with our hands lifted high, we will worship and sing. And with our hands lifted high, we come before you rejoicing. With our hands lifted high to the sky, when the world wonders why, we'll just tell them we're loving
wonders why. We'll just tell them we're loving again. And with our hands lifted high, we will worship and sing. And with our hands lifted high, we come before you rejoicing. With our hands lifted high to the sky, when the world wonders why, we'll just stand and we're loving our King. Oh, oh, we'll just stand and we're loving our King. Hey, we'll just stand and we're loving our King. Panginoon, O God, na sa lugar na ito, Diyos, O God, hallelujah, ay sambahin ka at purihin, Panginoon, sa Espiritu at katotohanan. Oh, yes, O God, hallelujah. Lord, salamat, salamat, Panginoon. Kaya po sa oras na ito, bago po ang lahat, patuloy kaming nagpapakumbaba sa iyong harapan. Lord, humihingi kami ng kapatawaran sa aming mga kasalanan. Lord, paglilinis sa aming mga karumihan at pangunawa sa aming mga pagkukulang sa iyo at sa aming kapwa-tao, Panginoon. Saliksikin mo kami, dakilang Diyos, O God, at linisin mo po kami ng banal at makapangyarihang dugo ng mahal naming Panginoong Jesucristo na tumapon doon sa krus ng Kalbaryo. Lord, marapatin mo kami, Panginoon, sa pagsamba sa iyo sa oras na ito. Tunay nga, dakilang Diyos, O God, hallelujah. Wala kaming ibang hinihangad, Panginoon, kundi ang mapapurihan ka, Panginoon. Maitaas ka, maluwalhati ka, Panginoon. Lord, we are here to worship you, Lord. To worship at to hallelujah. To lift our hands unto you, Panginoon, O God. At ipaalam sa buong mundo, Panginoon, na minamahal ka namin, mahal namin, Panginoong Jesucristo. Kaya, Lord, O God, hallelujah, ipinagkakatiwala po namin sa iyo ang aming worship service na ito, God. Lord, O God, ikaw ang patuloy na maparangalan at maluwalhati. Hinihingi po namin ang pagbaba ng banal mong Santong Espiritu na siyang mangunguna sa amin, Panginoon, O God, sa bawat bahagi ng aming pong pananambahan, Lord. Lord God, hallelujah. At pinagkakatiwala po namin sa iyo ang lahat ng mga anak mo na tatayo sa hallelujah sa unahang ito, Lord. Sa pangunguna ng worship team, Panginoon, O God. We're praying, Lord, that you anoint them, Lord God. Hallelujah, Panginoon, ang kanilang mga puso. At Diyos, O God, ay maging karapat dapat sa pagsamba sa iyo, Panginoon, O God. Give them an angelic voice, O God, upang, Panginoon, O God, ang pagbaba ng presensya mo, Panginoon, O God, ay patuloy naming maranasan. O Holy Spirit, orchestrate this service, O God. At Panginoon, sa anak mo na gagamitin, Panginoon, sa paghayag ng iyong salita. Lord, itago mo siya sa likuran ng iyong krus, O God. Lord, ikaw ang mataas at siya ay mababa, Panginoon, O God. Hallelujah. Tunay nga, Panginoon, O God, ang anointing mo, O God, ay ibuhos mo sa kanya from the crown of her head to the sole of her feet, O God. At kami pong lahat na nakikinig, O God, hallelujah. Bigyan mo ng matabang lupa, puso, Panginoon, O God, upang, Panginoon, O God, hallelujah, matanggap, Panginoon, O God, ang mga revelasyon mo, O God. Thank you, Father God, kakatagpuin mo ang lahat ng concern ng iyong mga anak sa umagang ito. Ano mang pong bit-bit na problema, Panginoon, kabagabagan. Lord God, ano man ang pinagdadaanan, Lord, salamat.
Ang lahat ng ito'y nalalaman mo, O Diyos, at pagkatapos ng service na ito, O God, Lord, kami mga bagong nilalang na pinalakas mo, Panginoon. Pinatatag mo, binigyan mo ng pag-asa, Panginoon, O God, at kagalakan sa puso, Lord. Panginoon, send forth your angels toward this place, O God. No weapons of the devil, O God, ay makakadistract sa amin pong pananampahan, O God. Lord, salamat po ng marami. Wala kaming ibang itinataas sa lugar na ito, kundi ang pangalan mo lang, mahal naming Panginoon Jesucristo. Ikaw lang ang aming luluwalatiin. Ikaw lang ang aming sasambahin. Ikaw lang ang aming dadakilain, Panginoon, O God. Hallelujah! Thank you, Lord. Thank you, Lord. Sa mga kapatid po naming wala pa sa lugar na ito, ingatan mo po silang lahat, O God. Makarating sila dito ng safe and sound, Panginoon. Salamat po ng marami, O God. O God, tunay nga pong inaangkin namin ang isang matagumpay na pananambahan, Panginoon, O God, na walang ibang matataas at maluluwalhati, maladakila, kundi tanging ikaw lang, Panginoon. Thank you, Lord. Signs, wonders, and miracles will follow upon the teaching of your words. Thank you, Father God. To you all the praises, the glory, the thanksgiving. In Jesus' name we pray. Amen. Alam ko po na excited na po tayo magpasalamat sa ating Panginoon. Total po, malapit na po ang Pasko. Batiin po natin ang mga katabi natin ng Merry Christmas! Yes! Amen! Yes! Alam ko po na ang bawat isa may mga pinagdadaanan po. Lahat naman po tayo, wala pong walang pinagdadaanan. Pero ngayong umaga po, isang tabi po muna natin yan. Si Lord na po bahala dyan! Amen! Kaya po bawat pagpapalang ibinibigay ng ating Panginoon, dapat po ibalik natin ito may pasasalamat at papuri sa ating Diyos na buhay! Kaya po sabay-sabay tayo magpulat magpasalamat sa ating Diyos. Amen! Amen! Hey! Blessed be your name in the land that is plentiful, where stream of abundance flow. Blessed be your name. Blessed be your name! Blessed be your name. When I found in the desert place, they walked through the wilderness. Blessed be your name. Every blessing! Every blessing you pour out, I turn back to praise. When the darkness closes in, Lord, still I will say, blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the glorious name. Blessed be your name! Blessed be your name, with the sun shining down on me, with the world all that it should be. Blessed be your name. Blessed be your name! Blessed be your name, on the road marked with suffering, in the offering. Blessed be your name. Every blessing! Every blessing you poured out, I turn back to praise. When the darkness closes in, Lord, still I will say, Blessed be the name of the Lord! name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the glorious. Blessed be the Blessed name! be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the glorious name. You give and take away. You give and take away. My heart will choose to say, Lord, blessed be your name. You give and take away. You give and take away. My
my heart will choose to say, Lord, blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the Lord. Blessed be the name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the glorious name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the glorious name. Amen. I will bless the Lord with all my soul. I will bless the one who made me whole. So for you alone, for you alone, my Lord, my heart will sing. I will bless the Lord with all my soul. Whoa! I will tell of all your mighty love. Pull me from the dark into your light. Sing for you alone. For you alone, my Lord. My heart will sing. I will tell of all your mighty love. Come on, praise the name. Holy are you, Lord? My heart will sing out, mighty Son of God. My soul will cry out, worthy is the Lamb of God. My life will sing out, I will bless the Lord with all my soul. We will bless your name, Lord. I will tell of all your mighty love. Pull me from the dark into your light. Just for you alone, for you alone, my Lord. My heart will sing. I will tell of all your mighty love. You are holy, we will say, holy are you, Lord. My heart will sing out, mighty Son of God. My soul will cry out, worthy is the Lamb of God. My life will sing out, I will bless the Lord with all my soul. Sing holy, holy are you, Lord. My heart will sing out, mighty Son of God. My soul will cry out, worthy, oh, sing Lamb of God. My life will sing out, I will bless the Lord with all my soul. Woo! We will bless your name. Whoa! We got over the earth, say, lift up your voice and sing. Oh, we will shout your name, we will shout your name. God over the earth, God over the earth, Jesus. Sing it once again, God over
God Almighty, Oh, we will declare. God of all the earth, Jesus. God of all the earth. Say, God of all the earth, God of God all. of all the earth, God of all the earth, Shout Jesus. holy are you, Lord. My heart will sing, mighty Son of God. My soul will cry out, worthy, sing Lamb of God. My life will sing, I will bless the Lord with all my soul. Oh, holy. Say, Holy are you, oh, praise the I name. will sing, mighty Son of God. My soul will cry out, worthy, oh Lamb of God. My life, I will bless the Lord with all my soul. Sing, I will bless the Lord. I will bless the Lord with all my soul. We will bless your name. I will bless the Lord with all my soul. Oh, come on, bless the name of Jesus. Praise the name of the Lord. For you are holy, Lord. Oh, you deserve all the praises and glory. Oh, we thank you, Jesus. You are holy, God. You are awesome, Jesus. Oh, we sing holy, holy, holy. Holy are you, Lord. My heart will sing out, mighty Son of God, of God. My soul will cry out, worthy. Yes, Lord, you are worthy of all the praise. Oh, we will bless, I will bless the Lord with all. Once again sing, Lord, you are holy God. Holy are you, Lord. My heart will sing out, mighty Son of God. My soul will cry out, worthy Lamb of God. My life will sing out, I will bless the Lord with all my soul. Sing, I will bless the Lord with all my soul. I will bless the Lord with all my soul. Oh, we will bless your name. I will bless the Lord with all my soul. Oh, yes, Lord. Lord, we worship your name. Lord, patuloy naming awitan ng iyong pangalan sa umaga pong ito, Panginoon. We will continue to bless your name. We will continue to worship your name, Lord. For you deserve the highest praise and the highest worship of your people. Because of who you are, I give you glory. Because of who you are, I give you praise. Because of who you are, I will lift my voice and sing. Because of who you are, I give you praise.
because of who you are. I will lift my voice and sing, Lord, I worship you because of who you are. Jehovah Jireh, my provider, Jehovah Nissi, Lord, you reign in victory. Jehovah Shalom, my Prince of Peace, Lord, I worship you because of who you are. Because of who you are, I give you glory. Come on, worship the name. Because of who you are, I give you praise. Because of who you are, I will lift my voice and say, Lord, I worship you. Because of who, sing it once again. Because of who you are, Lord. Because of who you are, I give you glory. Because of who you are, I give, oh, we give you praise, Lord. Because of who you are, I will lift my voice and say, Lord, I worship you. Because of who you are, Jehovah, Jehovah Jireh, my provider, Jehovah Nissi, Lord, you reign in victory. Jehovah Shalom, my Prince of Peace, Lord, I worship you because of who you are. So Jehovah Jireh, Jehovah Jireh, my provider, oh Jehovah Nissi, Lord, you reign, Lord, you reign in victory. Jehovah Shalom, my Prince of Peace, Lord, I worship you because of who worship the name. Sing Jehovah Jireh, Jehovah Jireh, oh my provider, Jehovah Nissi, Lord, you reign, Lord, you reign in victory. Jehovah Shalom, Lord, I worship because of who you are. Oh, sing it once again and praise the name. Jehovah Jireh, my provider, Jehovah Nissi, Lord, you reign in victory. Jehovah Shalom, my Prince of Peace, Lord, I worship you because of who you are. Lord, I worship you because of who you are. Lord, we worship you. Lord, I worship you because of who you are. Yahweh, Rapha, Elohim, come on, speak the name. Shaddai, sing Jireh, Adonai, who manifests himself. Oh, we will sing Yahweh, Yahweh, Rapha, Elohim, shout the name, Shaddai, Jehovah Jireh,
Your glory is tangible in this place. Lord, you're doing something great. Awaken supernatural faith. Oh, church, sing your glory, Lord. Your glory is tangible in this place. Lord, you're doing something great. Awaken supernatural faith. Sing Yahweh, Rapha, Elohim, Shaddai, sing Jireh, Adonai, Adonai, will manifest Himself. Oh, once again, sing Yahweh, Yahweh, Rapha, Elohim, Shaddai, Jireh, sing Adonai, Adonai, will manifest Himself. Worship the name. If you worship, He will manifest Himself. If you call Him, He will manifest Himself. If you seek Him, He will manifest Himself. Worship the name. If you worship, He will manifest Himself. If you call Him, He will manifest Himself. If you seek Him, He will manifest Himself. If you worship, He will manifest Himself. If you call Him, He will manifest Himself. If you seek Him, He will manifest Himself. Yahweh, Jireh, Rapha, will manifest Himself. Sing Yahweh, Jireh, Rapha, will manifest Himself. Come on, church, say Yahweh. Yahweh will manifest Himself. Jireh will manifest Himself. Rapha will manifest Himself. Will manifest Himself. Oh, once again, Yahweh will manifest Himself. Jireh will manifest Himself. Rapha will manifest Himself. Will manifest Himself. Yahweh, Rapha. Come on, church. Lift up your voice. Shout the name of the Lord. Sing Adonai. Adonai will manifest Himself. Sing it once again. Yahweh, Yahweh, Rapha, Elohim, oh, Shaddai, we'll sing Jireh, Adonai will manifest Himself. Oh, for the last time, worship the name, worship the name. Yahweh, Rapha, Elohim, Shaddai, say Jireh, oh, Adonai will manifest Himself.
provider. Oh, Jesus. Oh, we thank you for your presence in this place. Thank you for moving in on me. Oh, you are doing something great. Something great. Oh, we thank you for your presence. We thank you, Holy Spirit. Oh, here we are. Here we are, your children, worshiping your name. Lifting up your name. Glory to your name. Oh, glory. Come on, sing. Worship that comes from your heart. Sing a new song that comes from your heart. You're my Savior, my Lord. We thank you for your presence. We thank you for your presence, God. Oh, Yahweh, Rapha, Elohim, Shaddai, Jireh, Adonai, will manifest himself. Oh, Yahweh, Yahweh, Rapha, Elohim, Shaddai, Jireh, Adonai will manifest himself. Oh, we thank you, Lord. Oh, yes, Jesus. Lord, we thank you for your presence in this place, Panginoon. Lord, maraming salamat sa umaga pong ito na muling yung presensya, Panginoon, ay aming nararanasan, Panginoon. Lord God, tunay nga kami ay narito dahil nais naming bigyan ka ng pinakamataas na papuri at pinakamataas na pagsamba, Panginoon. Lord, nakikita mo ang desire ng aming mga puso. Lord, hindi lang kami basta umaawit, sumasayaw, tumutugtog, Panginoon. Lord, but this is our worship for you. Lord, sa umaga pong ito, patuloy kang mag-manifest sa aming pong mga buhay. Lord, and we know na meron ka ng ginagawa sa mga oras na ito, Panginoon. Maraming salamat sa iyong banal na Espiritu. Lord, we thank you, Father. We thank you, Jesus. We thank you, Holy Spirit. And as we listen to your word sa umaga pong ito, banal na Espiritu ang magbibigay sa amin ng kaalaman, knowledge, and wisdom. Na maintindihan namin, na maisabuhay namin, Panginoon, namin mga maririnig sa umaga pong ito. Maraming salamat, Panginoon, muli sa iyong pinakamataas sa papuri at pinakamataas sa pagsamba. Sa pangalan namin, Panginoong Jesus. Amen and amen. Amen. Praise, praise, praise. Okay, pumunta na dito yung mga bata para sa kayo ay maipanalangin. Praise the Lord. Yan. Praise God.
ating mga talented, ang ating mga favored, ang ating mga pinagpalang mga anak. Amen. Yan. Praise the Lord. Sabi nga po ay, huwag nating hayaan na mailayo mga bata no, sa ating Panginoon dahil sa kanila nagahari ang kapangyarihan ng ating Panginoon. Taas natin ang ating mga kamay sa buhay ng mga batang ito. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Father, in the name of Jesus, salamat po sa pagkatunay nga o Diyos na ang buhay ng mga batang ito, Panginoon, ay very special sa inyong harapan. Salamat, Panginoon, sapagkat, Lord, alam namin, Lord, na sa pagkakasilang pa lamang nila, Panginoon, katulad ng sinabi nyo, nasa sinapupunan pa lamang, O Diyos, ng kanilang mga magulang, ang mga batang ito, Panginoon. Ang dakilang plano nyo ay inisign nyo na, O God, sa kanilang mga buhay. Kaya, Father God, I pray, O Lord, let your divine plan will be done over these children, O God, na sa kanila pong paglaki, Panginoon, habang sila po ay ma-attend ng mga Sunday sa Panginoon, school, oh God, in the name of Jesus, every word na naitatanim sa kanila, Panginoon, ito po'y magiging pundasyon nila sa kanilang paglaki, Panginoon. Katulad ng sinabi nyo that we must train up a child in the way they should go, and when they are old, they will not depart from it. Lord, ang mga salitang iyon, Panginoon, alam namin, O Diyos, na sa takdang panahon, ito, O Diyos, ang kanilang magagamit upang magamit nyo sila para sa kapurihan ng inyong banal na pangalan. Pagpalain niyo po sila, patuloy na selyohan niyo ng inyong kapangyarihan. Lord, your divine protection, guidance, O God, be upon them, O Lord, encapsulate them with the power of your blood, O Lord, upang, O Diyos, hallelujah, walang magawa, walang gawa ng kaaway ang makapag-manifest sa kanilang mga buhay. Lord, into your hands, we entrust their life. At sa kanila pong pag-attend ng kanilang Sunday school, O God, Father, I pray, hayaan niyo po, Diyos, na ang salita niyo na kanila pong pag-aaralan ay tunay nga, Lord, na tumimo sa kanilang mga puso. At ito, Panginoon, ay magbigay sa kanila ng knowledge, wisdom, and understanding, O God, upang, O God, makita sa kanila ang kapangyarihan nyo sa kanilang mga buhay. Maging ang kanilang teacher po na gagamitin sa umagang ito, Lord, anoint her, O God, give her, Lord, hallelujah, the revelation, Lord, na matatanggap ng mga batang ito in the name of Jesus. Holy Spirit, tulungan niyo po sila, for you are our great teacher in everything. We praise you, we bless you, we honor you, in Jesus' name. Amen and amen. Praise the Lord. Yan. Praise God. Sige, punta na kayo doon. Amen. Praise the Lord. Magandang umaga po sa bawat isa. Excited po ba ang lahat? Amen. No? Kailangan po maging excited tayo, no? Dahil alam ko po na may gagawin ng Diyos sa ating mga buhay. No? Katulad po ng ating inawit, no? He will manifest Himself. Nananampalataya po ba kayo? He will manifest Himself as we call on His name. No po? Kaya po rin po ang Diyos, sa oras na ito, handa na po natin ang ating mga puso. No po? At katulad nga po ng tema na naroon po na itong buwan na ito, ng Disyembre ay nais ng Diyos na talagang, sabi nga po, ito'y mabaon sa ating mga puso, no? Maging pundasyon ng ating mga puso, ng ating mga buhay. Praise the Lord. Upang tayo po'y makalakad ng may katagumpayan sa mundong ito.
tayo ay John chapter 4, verses and the word dapat na bigyan ng honor, ng parangal, ng papuri at pagsamba. John chapter 4 verse 23 to 24. Ang sabi po dito, but the hour cometh and now is when the true worshipers shall worship the Father in spirit and in truth, for the Father seeketh such to worship Him. Verse 24, God is a spirit, and they that worship Him must worship Him in spirit and in truth. Ang Diyos ang magpapala sa pagkakabasa ng Kanyang salita. Amen. Praise God. Katulad ng ating naroon na, sabi nga ng ating salita ng Diyos na ating pundasyon ngayon, ang sabing ganon, naroon daw po na dumarating na ang oras. At ang oras ay kailan? Anong sabi doon? Kailan yung oras? Now! Hindi bukas. Hindi sa 1 taon. No? Kundi ang sabi ng salita ng Diyos, now! Now. Kaya alam ko po na sa umagang ito, ngayon din tayo ay tuturuan ng Diyos how to worship Him in spirit and in truth. Dahil ito daw po yung hinahanap ng ating Diyos. Yung tunay na sasamba sa Kanya. So, tunay na sasamba sa Kanya sa espiritu at sa katotohanan. Makikita po natin halos lahat ng tao. Lahat ng tao ay sumasamba. Bakit? Sapagkat instinct na, instinct po sa isang tao na naroon na maghanap ng Diyos. Bakit? Dahil ang Diyos ang may likha sa atin. Dahil ang Diyos ang may likha sa atin. Ang sabi nga po, mayroong kasabihan na mayroon pong puwang sa ating mga puso na walang pwedeng mag-occupy nito, kundi ang Diyos lamang. Kahit na anong yaman, anong talento, anong lakas, anong kapangyarihan, hindi kayang punuan ang puwang na yon sa ating puso, tanging ang Diyos lamang. Kaya ang sabi nga po sa ating binasa ngayon, ang Diyos ay naghahanap at ngayon na, ng tunay na sasamba sa Kanya sa espiritu at sa katotohanan. Sapagkat ito po yung hinahanap ng Diyos dahil Siya ay espiritu, Siya ay espiritu. Kaya makikita po natin, maraming klase ng pagsamba, ang naroon na ginagawa ng tao. Makikita po natin sa India, maraming sinasamba, halos lahat na yata ng klase ng hayop sinasamba nila, Meron naman sumasamba sa sabi nga po ay sa mga nature, Iba't ibang kaparaanan. Pero sa umaga pong ito, ituturo sa atin ng Diyos kung paano natin siya sasambahin sa espiritu at sa katotohanan. Amen? Praise the Lord. Ang sabi po dito, the true worship, ang sabi na po, ano ba yung tunay na pagsamba? It is any and every expression of obedience, praise, honor, adoration, and gratitude offered to the true God
by a regenerated soul who knows the truth about God and loved Him. Po, ang tunay daw na pagsamba, ito po ay act, no? O expression ng ating pagsunod, ng ating pagpupuri, ng ating pag-honor, o adoration, o gratitude, o pagpapasalamat na ino-offer natin sa tunay na Diyos, no? At ito daw po ay magagawa lamang ng isang regenerated soul, no? Ano ibig sabihin ng regenerated soul? Yung pong naroon na nakaranas ng tunay na born-again experience. No? Yung isang tao na nakaranas ng tunay na born-again experience, hindi lamang yun naroon na ikaw ay kabilang sa isang relihiyon o sekta, kundi ang hinahanap ng Diyos ay yung tunay na regenerated soul. No? Ibig sabihin na ipanganak na muli. Bakit? Dahil ang sabi sa Bible, sa Romans chapter 3 verse 23 at sa Romans 6:23, all men have sinned and fall short of the glory of God. Lahat ay nagkasala at nagkapo sa kaluwalhatian ng Diyos, no? At dahil dito, ang sabi nga meron pong isang tao, siya ay pare, no? Nung ang ating Panginoon ay nangangaral, lumapit sa ating Panginoong Hesus. Siya ay si Nicodemo, no? At sa pagkakataon na yon, ang sabi nga, nakikita ni Nicodemo yung himala na ginagawa ng ating Panginoong Hesus, no? Nakikita niya yung naroon na, sabi nga po, yung mga pagpapagaling, yung pagpapalaya na ginagawa ng ating Panginoon. At sa pagkakataon na ito, siya ay lumapit, no? Siya ay lumapit sa ating Panginoon, no? Ang sabi niya nga ay, Rabbi, ano yung dapat kong gawin, no? Ano yung dapat gawin ng isang tao para maranasan niya mga bagay na ito? At alam nyo, ang ating Panginoong Hesus po ay sumagot. Ano yung sagot ng ating Panginoon? John chapter 3 verse 3, no? Ito yung tinatawag na, sabi nga ay, ano to? Magnum 357, no? Sabi nga po ay, sa tatlong verses na ito, maipapakita natin, mapapaliwanag natin na kailangan talaga ng isang tao ay maipanganak na muli. Ano ang sabi ng ating Panginoon doon? Sa John chapter 3 verse 3, unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. No? Hanggat ang isang tao daw po ay hindi na ipapanganak na muli, hindi niya makikita ang kaharian ng Diyos. Hindi niya makikita yung katotohanan, no? Hindi niya makikita yung kapangyarihan ng Diyos, yung kadakilaan ng Diyos sa kanyang buhay. Hanggat siya ay hindi na ipapanganak na muli. At ang sabi ni Nicodemo, paano may papanganak ang isang tao kung siya ay malaki na? Babalik pa ba siya doon sa tiyan ng kanyang nanay para maipanganak na muli? Pero ano ang sagot ng ating Panginoong Hesus? Ang ipinanganak sa laman ay laman at ang pinanganak sa espiritu ay sa espiritu. At ang sabi sa verse 5, unless a man be born of water and the Spirit, he cannot enter the kingdom of God. No? Yung una, pag daw po tayo ay hindi na ipanganak na muli, hindi natin makikita ang kaharian ng Diyos. No? Hindi natin makikita ang kaharian ng Diyos, hindi natin makikita yung katotohanan. Kaya ang tao patuloy na gumagawa ng mga bagay na taliwas sa kalooban ng Diyos. Nananatili doon sa kasalanan, no? Parang walang magagawa. Para bang sinabi nila na dito na ako nabuhay, dito na ako mamamatay, no? Pero alam niyo po ba ang sabi ganon? Unless a man be born of water and the Spirit, he cannot enter the kingdom of God, no? Hindi siya makakapasok sa kaharian ng Diyos. Po. At ang sabi sa verse 7, I tell you the truth, all must be born again. Lahat ay kailangang maipanganak na muli. Ano man ang ating sekta, ano man ang ating relihiyon, ano man ang ating nationality, no? Ano man ang ating kinabibilangan. Kapag ikaw ay naroon na tao, you must be born again.
No, tayo daw po ay kailangang maipanganak na muli. No po? At sa pagkakataon na ito, makikita po natin na kapag tayo ay naipanganak na muli, na talagang naranasan natin na tayo po ay na-regenerate, no? Na-regenerate yung ating soul, makikita po natin, makakapasok tayo sa kaharian ng Diyos. No? Makakapasok tayo sa kaharian ng Diyos. Ano pong ibig sabihin nun? Mararanasan natin yung kanyang goodness. Mararanasan natin yung kanyang kapangyarihan. Mararanasan natin yung pagsama niya, yung protection niya. No? Kaya ito po yung napakahalaga. No? Unless na tayo po ay na-regenerate, no? O ibig sabihin, na born again, no? Hindi tayo makakapagsamba sa Kanya ng katotohanan, no? Sa spirito at katotohanan. Bakit? Dahil patay ang ating espiritu. Pero kapag tayo ay na-born again, ibig sabihin, pinanganak na muli, no? Yung ating patay na espiritu ay nagkakaroon ng tunay na buhay na nanggagaling sa Diyos na buhay. Amen? At dahil dito, ano pa po ang sabi, no? Ng isang tunay na pagsamba. Sabi nga po, it is when we give our deepest affection and highest praise to someone. At ito ay walang iba kundi ang ating Diyos, no? Sabi nga, we can give our deepest affection and highest praise to God. Ito rin daw po, ang sabi doon, it is when we love God with all our heart, soul, mind, and strength. Katulad ng sinabi sa Deuteronomy 6:4-5. Ang tunay na pagsamba daw po, ito po ay, sabi nga po, lahat, whole being. No? Whole being. Hindi lamang po yung halimbawa tuwing, sabi nga po ay, ikaw ay masaya. No? Kundi lahat po. No? Kaya naroon po ang tunay na pagsamba. It consists of our whole being. Katulad ng sinabi ni David sa Psalms 103. Bless the Lord, O my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Ibig sabihin, lahat ng iyong buong katauhan, ang iyong isip, ang iyong lakas, ang iyong espiritu, ang iyong kaluluwa, lahat yan ay sasamba sa ating Panginoon. Po? At ang sabi po dito, no, makikita natin na ito po yung hinahanap ng ating Panginoon. May tanong, what kind of worship pleases God? Ano daw po yung worship na nagbibigay talaga ng kagalakan sa puso ng Diyos? No? Ang sabi sa Hebrews chapter 13, verse 15-16. Tingnan po natin. Hebrews chapter 13, 15-16. Ang sabi po dito, therefore, by Him, let us continually offer the sacrifice of praise to God, that is the fruit of our lips, giving thanks to Him, to His name. But do not forget to do good and to share, for with such sacrifices, God is well pleased. No? Sabi nga po, ang tunay na pagsamba, una, ito daw po ay kailangan continuous. No? Continually. Ibig sabihin, tuloy-tuloy. Maging bahagi ng ating buhay. No? Hindi lamang tuwing linggo. Hindi lamang naroon tuwing a-attend tayo ng mga gawain. Kundi ito daw po ay kailangan maging continuous. No? Kaya ang tunay na pagsamba daw po, ito daw ay continuous. No? Continually. Katulad ng ating binasa. Sabi nga po, it is our whole life worship. No? Continuous. Ang sabi nga nun, offer the sacrifice of praise to God. No? Na that is the fruit of our lips. Ito daw po ay kailangan naririnig. No? Ang ginagamit dito ay ang ating mga labi. No? Yung ating mga labi. Huwag nating hayaan na sa labing ito ay may lumabas na hindi maganda. Dahil sabi nga, life and death is in the power of our tongue. Hayaan natin na ang labing ito na binigay sa atin ng Diyos ay magamit natin sa pagsamba sa Kanya continually. No? Tuloy-tuloy. Kahit na anong sitwasyon ng ating buhay, kahit na nasa anong season ka, no? Nasa high season ka man o nasa low season ka man, patuloy kang magpupuri at sasamba sa Diyos. No? Ito yung pagsamba na ninanais ng Diyos na makita sa kanyang mga tunay na anak. No?
sa mga regenerated soul, no po, ang pagsamba ay continuous, no? Naroon po na sabi nga ay sa may pagpapala o wala, ikaw ay patuloy na sasamba sa Diyos. May sakit ka man o malakas ka man, ikaw ay patuloy na sasamba sa Diyos, no? Continually. As ang sabi dito, the fruit of our lips, giving thanks to His name. Na laging nagpapasalamat sa Kanyang pangalan. At kaakibat din ng ating pagsamba sa Kanya, doing good and sharing. No? Sa patuloy daw na paggawa natin ng mabuti at pagbabahagi ng salita ng Diyos. No? Kaya, praise the Lord. At sa oras na ito, ang sabi po dito, no? True worship attracts God's presence. Ang tunay daw po na pagsamba, nag-a-attract ito ng presensya ng Diyos. No? Nag-a-attract ito ng presensya ng Diyos. No? Ang noon sabi sa Psalms 22 verse 3. Psalms 22 verse 3. Tingnan po natin. Ang sabi dito, but thou art holy, O thou, that inhabitest the praises of Israel. No? Ano pong ibig sabihin nun? God inhabits the praises of His people. Po. God inhabits the praises of His people. Yung bawat pagpupuri, yung bawat pagsamba, no? Na ginagawa po natin with all our heart, with all our might, with all our soul, with all our spirit, ito po ay pinapanahanan ng ating Diyos. No? Kaya ito yung nagiging, sabi nga po, ito yung naroon na nag-a-attract sa presensya ng ating Panginoon. No po? Yung ating pagsamba sa Kanya. Praise the Lord. At sa pagkakataon na ito, ang sabi nga nun, we must learn how to acknowledge God. No? Because acknowledging God is an act of honoring God in our worship. We don't have to cry or beg for God to manifest Himself to us. Hindi daw kailangan araw na umiyak ka, no? Magmakaawa ka, Lord, mag-manifest ka. Hindi po. Nagmamanifest ang Diyos sa ating buhay kapag, sabi nga po, ay naroon na talagang natuto tayo na mag-worship sa Kanya. Sapagkat ito yung mag-a-attract. No? Ito yung mag-a-attract. Ito yung magiging way para ang presensya ng Diyos ay maranasan natin. Sabi nga, we must only set the atmosphere right by honoring God for who He is in our lives with thanksgiving, and He will manifest Himself. Katulad ng ating inawit kanina, no? As we worship, He will manifest Himself, no? Kapag daw po tayo ay sumamba, no, tinawag ang Kanyang pangalan, He will manifest Himself. Ang tanong dito, gaano natin siya kakilala? No? Anong pangalan yung alam mo na para tawagin mo siya? Para mag-manifest siya sa ating buhay. No? Ang sabi po, makikita po natin na ang ating Diyos po sa bawat act po, sa bawat pagkakataon na siya ay mayroong ginagawa, no? Naroon po na yung pong mga Israelita, no, yung mga anak ng Diyos, tinatawag siya kung ano yung naroon na naranasan nila sa ating Panginoon. Ang sabi sa Psalms 5 verse 11, basahin natin. Psalms chapter 5 verse 11. Yan. Psalms chapter 5 verse 11. Yan. But let all those that put their trust in Thee rejoice. Let them ever shout for joy because Thou defendest them. Let them also that love Thy name be joyful in Thee. Sa Tagalog, ngunit yung pagalakin ang lahat, nagsisipagkanlong sa iyo, pahiyawin mo sa nawa sila sa kagalakan magpakailanman, sapagkat iyong pinagsasanggalang sila,
nagagalak nawa sila rin sa iyo na nagsisiibig sa iyong pangalan. No, makikita po natin, naroon daw po na those who love thy name, be joyful in thee. Yun daw pong nagmamahal sa kanyang pangalan, no? Ay magkaroon ng tunay na kagalakan, tunay na kalakasan, kapayapaan. At dito naman po sa Exodus chapter 34 verse 6. Yan. And the Lord passed by before him, no? And proclaimed, the Lord God, merciful and gracious, long-suffering and abundant in goodness and truth. At ang Panginoon ay nagdaan sa harap niya, na itinanyag ang Panginoong Diyos na puspos ng kahabagan at mapagkaloob, banayad sa pagkagalit, at sagana sa kaawaan at katotohanan. Makikita po natin, na sabi nga, the Lord passed by. Ibig sabihin, naroon yung presensya niya, ay dumaan, no? Nag-manifest yung presensya ng Diyos, no? Sa buhay nila Moses dito, no? Dito sa Exodus, na kung saan naroon na naranasan nila yung goodness, no? Yung mercy, yung grace, yung long-suffering, and abundance na nanggagaling sa ating Panginoon. Praise the Lord. Kaya ang sabi nga po, God introduced Himself by His name. He revealed Him who He is. No? Ini-introduce daw po ng ating Diyos ang kanyang sarili sa pamagitan ng kanyang pangalan. He revealed Himself. God responds when we call Him by His name. Ang Diyos daw po ay tumutugon kapag tinawag natin siya sa kanyang pangalan. No? The name of God reveals His eternal character and sovereignty, who He is and what He does. Ang daw pangalan ng Diyos ay nagre-reveal sa kanyang pagiging eternal, no, yung character niya, yung sovereignidad niya, at kung sino siya at kung ano ang ginagawa niya, no? Kung ano yung ginawa niya. Yan. The best way to call God to attend to something is to worship Him, calling Him by His name that addresses that everything, very thing or need, and He will show up accordingly. Yun po, no? Na kapag tinawag daw po natin siya, katulad ng ating inawit, no? Jehovah Rapha. Ano ibig sabihin nun? God, my healer. Kapag tinawag natin talaga siya, no? Ng buong puso, buong kaluluwa, buong isip, buong lakas, Lord, you are my great healer. No? I worship you, my Jehovah Rapha, my great healer. Alam niyo po ba, ang sabi nga, He will manifest Himself. No? He will manifest Himself. Sa paanong paraan? No? Ikaw ay magkakaroon ng supernatural faith, katulad ng ating inawit. Magkakaroon ka ng pananampalataya doon sa kanyang pangalan na siya ay dakilang manggagamot. Kaya kahit na ano yung nararamdaman mo, no, hindi ka matitinag, hindi ka matatakot. Kasi alam nyo, ang gawa ng kaaway, walang iba kundi ang manakot. Kapag nakapasok ang takot sa ating puso, no, nawawala yung pagtitiwala natin sa Diyos. Pero kapag ikaw ay, sabi nga, na-develop yung supernatural faith, no, dahil tinatawag mo ng buong puso, buong lakas, buong isip, buong kaluluwa, ang dakilang pangalan ng ating Diyos, makikita natin, no, it will manifest Himself. Magmamanifest yun, no? Magmamanifest sa atin. Na kahit na anong ating mararamdaman, makikita natin, hindi tayo natitinag, no? Hindi tayo natitinag. Nagpapatuloy tayo na sumasamba sa Kanya sa Espiritu at sa katotohanan. Amen? No? Kaya, ang sabi po dito, no? If we call Him, He will manifest Himself, no? Kaya wag po tayong magsawa. Tama? Naroon po na sabi nga ay, He will show up accordingly kung ano yung ating naroon na pangangailangan. If we know it, no? Halimbawa, sa iyong pangangailangan,
If you know that His name, but that He is Jehovah Jireh, no? The God who provides, no po? At tinawag mo siya, hindi lamang ba sa labi, no? Tandaan natin, yung tunay na pagsamba, kailangan ito ay with all our heart, with all our soul, with all our spirit, with all our might. Kaya kapag tinawag mo siya, Lord, you are my Jehovah Jireh, no? Alam niyo, kapag po talagang naroon po yung, habi nga po, pagtawag natin sa Kanya, pagsamba natin sa Kanya, for who He is, makikita po natin, ang unang-una na mararanasan natin ay, habi nga po, yung kapayapaan. Walang takot, no? Kahit na meron na tayong, sabi nga, yung bill natin na dapat bayaran ay ngayon na, no? Minsan, doon tayo medyo nagkakaroon ng no? Nagkakaroon ng takot, nagkakaroon ng pangamba kapag dumarating na si Judith, no? Talagang hindi na natin alam kung ating gagawin. Pero if we will call on the name of our Lord for who He is, no? Katulad nun, He is our Jehovah Jireh, with all our heart, with all our soul, with all our might, no? Then, magkakaroon tayo ng supernatural faith. Ano ba ibig sabihin ng faith? No? Faith is a substance of things hoped for and the evidence of things not seen. No? Ang pananampalataya daw po ay katibayan ng mga bagay nang hindi nakikita. Ibig sabihin kahit wala pa. No? Kahit wala pa, kahit hindi mo pa hawak. No? The evidence of things not seen. And, ano sabi nga noon, faith is a substance of things hoped for and the evidence of things not seen. No? Ito daw po, ang substance ito ay yung pinananampalataya, ay yung inaasahan mo. No? Kaya kapag meron po kayong supernatural faith, no? Kapag ang supernatural faith po ay nabuo sa ating mga puso, because we worship Him, we call His name, makikita po natin, hindi tayo matatakot, hindi tayo matataranta. No? Ang ating puso't isipan ay nakatuon sa pagtitiwala sa Kanya. Alam ko, Lord, gagawa ka ng paraan. Alam ko, Lord, may kaparaanan ka, no? May kaparaanan ka. Kaya makikita po natin kung paano ang Diyos ay gumawa ng himala, no? Ang ating Panginoong Hesus, no, ang Panginoon ay gumawa ng himala sa buhay nila Pedro, di ba? May pagkakataon na sila Pedro, galing sa kanilang pangingisda, magdamag silang ng isda, no? Dahil ang mga mangingisda po ay sa gabi lumalabas, no? Sa gabi sila lumalabas, pag madilim. Pag magliliwanag na, naroon po na sila ay mag-uuwian na. Ibig sabihin, may mga huli na sila, no? Dahil nahuhuli ang mga isda kapag naroon po na madilim, no? Nagkukumpul-kumpulan sila. Naalala ko nung kami po ay pumupunta pa doon sa Isla Verde, no? Nung pong mga 1980s, no? 86, 87, nagkakaroon po kami ng Bible study sa Isla Verde. Ito po yung island na dadaanan bago ka makarating ng Calapan. Po, nung kami po ay naroon, di kami po ay umakyat, no? Pataas pa, doon sa may barangay Mabato, aakyat pa po. No? Nagulat po kami dahil naroon po na, sabi nga, gabi po yun, pero maliwanag ang buwan, nagkakagulo po yung mga tao, no? Sabi niya, ano yung sigawan nila? May basta nagkakagulo sila. Tapos nung kami po ay nakiusisa, nagtanong kami, bakit ano yung Alam niyo po ba, nakita nila yung mga isda, talagang nagtatalunan, no? Nagtatalunan sila, nagtatalunan yung mga kaya takbuhan yung mga mangingisda, no? Takbo sila doon sa may playa, kinuha yung kanilang mga kasi 'di ba, yung mga isda, kasi sila ang tawag dito, yung kumikinang, 'di ba? No? Kaya kitang-kita nila, no? May term sila, nakalimutan ko na, pero talagang kagulo sila, no? Tapos pagkatapos noon, dala kaagad nila ang kanilang lambat, no? At kanila itong naroon na sabi nga ay nahuli, napakaraming huli. Pero nung pagkakataon po yun, sa buhay po nila Pedro, magdamag po silang ng isda. Dumating ang umaga, wala silang huling isda. No? Kaya nung sila ay nasa Pampang, no? Ano ang nangyari?
malungkot sila. Pero kahit malungkot sila, hindi naman nila pwedeng pabayaan yung kanilang mga net na hindi ayusin. Kasi gagamitin pa nila yon sa susunod na pangingisda nila. Kaya habang sila ay malulungkot na inaayos yung kanilang mga net, dumating po ang ating Panginoong Hesus. No? At nung dumating ang ating Panginoong Hesus, siya ay nagpaalam na kung pwedeng umakyat doon sa bangka ni Pedro, no? At siya ay nangaral. Pagkatapos mangaral ng ating Panginoong Hesus, hinarap niya naman si Pedro. At ang sabi niya, Pedro, launch out into the deep, no? Ihugos mo ang iyong lambat. Alam niyo, nung pagkakataon na yon, ang sabi ni Pedro, magdamag po kami ng isda, no? Pero wala kaming nahuli. Anong ibig sabihin doon? Ginawa nila ang lahat, no? They tried their best sa magdamag na yon ng mga isda, pero wala silang nahuli, no? Wala silang nahuli. Anong ibig sabihin nun? Parang ibig sabihin ni Pedro sa ating Panginoon, walang mangyayari kasi umaga na, no? Umaga na kasi yun yung alam nila eh. Yun yung sabi nga natural way. Na kapag umaga na, wala na yung mga isa nagtatago na, hindi sila makakahuli. Kaya sa ni Pedro, hindi na pwede, no? Naihugos pa yung kanilang lambat. Kaya nga nililinisan nila eh, no? Pero ang sabi ng Panginoon, ihugos nyo ang inyong lambat. Pero sa pagkakataon na yon, dahil si Pedro ay nakarinig ng pangangaral ng ating Panginoon, no? Kahit na siya ay malungkot, naglilinis, nag-aayos ng kanyang lambat, pero nakarinig siya. Nakarinig siya ng pangangaral ng ating Panginoong Hesus. At ang sabi sa Bible, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. No? Ang pananampalataya ay dumarating habang tayo ay nakakarinig ng salita ng Diyos. No? Kaya sa pagkakataon na yon, dahil siya ay nakarinig ng pangangaral ng salita ng Diyos, kumambyo siya. No? Nung una, ang sabi niya, magdamag na nga po kami ng isda eh. Wala kami nahuli. Pero, dahil nagkaroon siya ng pananampalataya, doon sa narinig niya na pangaral ng ating Panginoon, kumambyo siya. Ano ang sabi niya? Pero, dahil sinabi niyo po, no? Sinabi niyo po, gagawin ko, no? Kaya anong ginawa niya? Kahit sa isipan niya, imposible. 'Di ba? Imposible dahil yun ang natural eh. Yun yung natural eh. Na kapag umaga hindi na nangingisda ang mga tao, no? Pero ang sabi nga, pero dahil sinabi niyo, yung imposible, no? Ay binrake niya. Ang ginawa niya, naroon na, sabi nga ay, dahil sinabi niyo po, ihuhugos ko ang lambat. Kaya anong ginawa niya? Sumunod siya, inihagis niya, inuhugos niya yung lambat, at ano ang nangyari? No? Naroon na sila ay nakahuli ng napakarami. No? At hindi lamang yon. Yung nahuli nila, grabe, sobra-sobra, apaw-apaw. Kaya ano ang ginawa ni Pedro? No? Tinawag niya yung kanyang mga kasamahan. No? Tinawag niya, isinyer niya yung blessing. Isinyer niya. Alam niyo po, kapag ang Diyos ay nagbigay ng pagpapala, apaw-apaw yan. Dahil nais ng Diyos na maging daluyan tayo ng pagpapala. Amen? Hindi pang sarili lang natin, kundi para, sabi nga po, ma-share ang blessing na yan. No? At sa pagkakataon na yon, tingnan po natin, doon sa nahuli nilang napakarami, anong ginawa ni Pedro? Siya ay nagpakumbaba sa Diyos. No? Siya ay nagpakumbaba sa ating Panginoong Hesus. No? Lumuhod siya. Bakit? In-acknowledge niya na hindi gawa ng tao yun. No? In-acknowledge niya na tanging siya ang Panginoon lamang na makapangyarihan ang makakagawa nun. Kaya in-acknowledge niya ang kapangyarihan ng ating Panginoon.
na out of nothing, He can produce something. Amen? Kaya sa oras na ito, if we acknowledge, no, kapag natuto po tayo na talagang sa ating pagsamba sa Kanya, sa pagtawag natin sa Kanyang pangalan, no, with all our heart, with all our soul, with all our might, with all our strength, supernatural faith will come unto our heart. Mabubuo ang supernatural faith. At ang faith na yon, yung supernatural faith na yon, yun yung faith na kung saan kahit hindi mo pa nakikita, kahit hindi mo pa nahahawakan, tinatanggap mo na yon, pinagpapasalamat mo na yon sa ating Panginoon. Amen? No? Palakpakan natin ang ating Diyos. Hindi yung kapag hawak mo lang, tsaka ka magpapasalamat sa Diyos. No? Kapag naroon na nakaramdam ka na ng kalakasan, kagalingan, tsaka ka lang magpapasalamat sa Diyos. Hindi. Ang tunay na supernatural faith, anuman ang kalagayan mo, anuman ang nararamdaman mo, anuman yung yung problema mo, naroon na ikaw ay magpapasalamat sa Diyos. Di ba? Sabi doon sa Hebrews 13, 15 and 16, you will continually offer the sacrifice of praise and thanksgiving to our God. Amen? No? Magpapasalamat ka, no? Kahit na ano pa ang nangyayari. No po, naroon yung pasasalamat, yung pagpupuri, pagsamba. At makikita po natin kapag ganun po, ang naging, habi nga po, ang natutunan natin, God will manifest Himself. No? God will manifest Himself in all occasions, in all aspects of our lives. No? Kaya purihin po ang Diyos. At sa pagkakataon na ito, naroon po na, sabi nga ay, ang nais ko pong i-share sa inyo ngayon, yung pong naroon na mga redemptive name ng ating Panginoon. No? Ang sabi po sa Philippians chapter 3 verse 10, buksan mo, Goy, yung redemptive names of our God. Yan. Ito daw po ang kailangan na naroon na matutunan natin. Ano sabi doon? That I may know Him and the power of His resurrection and the fellowship of His sufferings, being conformed to His death. No? Kailangan daw po ay malaman natin, makilala natin ang ating Panginoon. No? Makilala natin siya, malaman natin, at makikita po natin, mararanasan natin yung kapangyarihan ng kanyang kamatayan dun sa krus ng Kalbaryo. No? Meron pong tatlong fundamental names of God na naroon na ating naririnig. Ito yung Elohim, katulad ng nakita natin kanina, no, sa ating inaawit. Ang ibig po sabihin ng Elohim, siya po ay God as the, sabi nga po ay Creator, no? Omnipotent Creator. Ito yung sa Genesis 1:1, no? In the beginning, God created the heavens and the earth. No? Elohim ang naroon na pangalan dito ng ating Panginoon. Yung God, ito ay sa Hebrew word, it is Elohim. Ibig sabihin, He is the omnipotent creator. Ano ibig sabihin ng omnipotent? Powerful creator. No? He created the heavens and the earth. No? Naalala ko yung isang patotoo ng isang pastora na talagang dahil sabi nga po, dahil ganun na lamang yung nais niya na gawing pagsamba sa Diyos, no? Itong Genesis 1:1, that our God is creator of heaven and earth, yung mga stars, lahat yan, galaxies, lahat siya. Siya ang may gawa, siya ang may likha, no? Na kung titignan natin, nung una daw, 400 years ago, ang mga scientists, ang sabi nila, ang mga stars daw ay mga 400 lang. No? Pero nung nagkakaroon ng pagbabago sa mga scientific o yung mga technical na ginagamit, no? 100 years ago, dineclare na mga scientists, no, yung mga nagre-research, dahil nagbabago na yung mga telescope nila, lumalayo na yung nakita nila na thousands pala ang
naroon na, sabi nga, ay mga stars. Pero alam nyo, sa kasalukuyan po, dahil sa sobrang, sabi nga, masyado ng, ang tawag dito, yung mga ginagamit ngayon, nakita nila na hindi mabilang ang mga stars doon sa galaxy. No? Nalilimitahan. Nung una, nalilimitahan. No? Pero habang lumalalim, habang nagiging modern, habang naroon na yung technical aspects na ginagamit nila, ay, sabi nga po, ay, nai-improve. Makikita natin, no, nakita nila. At ito ang nakasulat sa banal na kasulatan, ang katotohanan. No? Na ang sabi nga ay, di ba, sabi ng Panginoon kay Abraham, you will be the father of many nations. Kung paano ang mga bituin sa langit at ang sand sa dalampasigan, ganon ka magiging, sabi nga ay, father of all nations. No? Sino ba nakakabilang nung sand sa dalampasigan? Wala. Ibig sabihin, maging ang mga stars sa mga heavenly creation ng Diyos, walang makakabilang. No? Kaya kapag ito pong katotohanan na ito ay nasa talagang na-build up sa ating mga puso. Kung titingnan natin, no, sabi nga po ay mamamangha ka. No? Talagang magtitiwala ka kasi nga, heaven and earth nga, kinreate niya. Yung problema mo pa. No? Amen? Di ba? Heaven and earth na create niya. Yung konting problema mo pa, hindi niya makikreate. No? Kaya alam nyo, iba po, no, kapag talagang naroon na nakilala natin siya. Naalala ko, no, nung kami ay nagkaroon ng isang pagsubok, na grabe talaga, no? Grabe talaga, lahat ng pagbibintang, lahat ng ano ay ibibigay sa iyo. Pero iba pala kapag kilala mo ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Amen? No? Kilala mo na hindi ka maapektuhan. Sabi ko nga, merong isang kabataan, siya yung apektado doon sa nararanasan namin, no? Na sabi nga po, pagsubok, no? Yung mga pagbibintang, kung ano-ano yung naroon na kanilang sinasabi. May isang kabataan na lumapit sa akin, no? Dahil hindi na niya talagang sila yung talagang nasasaktan, no? Dahil kilala nila kami. Bukas yung buhay namin sa kanila. Wala kami tinatago sa kanila. Alam nila na mali yung mga ibinibintang. Pero ang sabi ko nga sa kanya, alam mo, tao lang din kami. Ako personally, may damdamin din ako. Every time na gusto kong masaktan, every time na gusto kong magdamdam, every time na gusto kong magalit, ang ipinakikita sa akin ng Panginoon, yung pinagdaanan niya. Ang Panginoon, walang kasalanan. No? Isang katotohanan, walang kasalanan ni isa ang ating Panginoong Yesus. Pero ano yung kanyang pinagdaanan? Diba? Naroon na, nagkaroon siya, sabi nga, anong tawag dito? Tinanggap niya yung 39 stripes. Nandoon na sinampal siya, dinuraan siya, nilagyan siya ng tinik sa kanyang ulo. Pero wala, hindi kumibo ang ating Panginoon, no? Kaya sabi ko nga sa kanya, alam mo kapag ganun na ang ipinakita sa akin ng Panginoon, na ni sa katiting, wala yung hirap, wala yung sakit na yon sa pinagdaanan ng Panginoon. Imbis na magalit ako, imbis na magtampo ko, imbis na naroon na masaktan ako, napapahiya ako sa ating Panginoon, no? Napapahiya ako na, Lord, ikaw nga grabe yung pinagdaanan mo, hindi ka nag-complain, hindi ka nagrebelde, hindi ka naroon na lumaban, hindi ka gumante. How much more kami na ni sa katiting ay wala sa pinagdaanan mo, no? Kaya iba po kapag nakilala mo siya, no? Kaya sabi nga doon sa Philippians, no, yung ating binasa kanina, kailangan makilala natin siya, no? Maunawaan natin that I may know, no? Ang sabi nga noon, that I may know Him and the power of His resurrection and the fellowship of His sufferings, being made conformable, no? And His death. No? Kaya napakahalaga po noon, no?
At ang pangalawa, dun sa fundamental names of God, ay yung Jehovah. Ano ibig sabihin nun? God as the self-existent Lord who reveals Himself. No? Sa Genesis chapter 2 verse 4. No? Ang salita daw pong Jehovah ay naroon na sabi nga, God as the self-existent Lord who reveals Himself. No? Naroon daw po na inire-reveal ng ating Panginoon ang kanyang sarili, no? Sa bawat sitwasyon ng ating buhay, no? Ano man yung ating sitwasyon, God wants to reveal Himself who He is. Kung may sakit ka, may karamdaman ka, gustong iparana sa iyo ng Diyos na siya yung iyong dakilang manggagamot, no? At bilang manggagamot, no? Kuha niya lahat ng specialty. Kasi, yung doktor dito, yung doktor natin, kanya-kanya silang specialty. Di ba? Merong doktor, halimbawa, doktor para sa mga bata, anong tawag doon? Mga pedya. No? Doktor para doon sa mga cancer, anong tawag doon? Ha? Oncologist. Doktor para sa mga buto. Ha? Orto, no? Yung doktor para sa ngipin. Dentist. Yung doktor para sa mata, ilong, tainga, ENT, iba-ibang klase. No? Iba-ibang specialty. Ibig sabihin, hanggang doon lang sila sa specialty nila. Yun lang ang alam nila. No? Kaya kapag halimbawa, sumakit ang ngipin mo, hindi ka pwedeng pumunta doon sa orto, no? Kasi buto yung kanilang pinag-aralan. Pero purihin ang ating Diyos. Ang ating dakilang manggagamot. Lahat specialty niya. Amen? Kapag alam mo na lahat specialty niya, saan ka pa pupunta? Eh di sa Kanya lang. Amen? Sa Kanya lang. Kasi specialty niya yun eh. No? Siya yung may creation. Siya yung gumawa. We are wonderfully and fearfully made by our God. Sabi nga, sa sinapupunan pa lamang ng ating mga ina. No? Nakikita na niya, alam na niya. Alam niya kung paano pinagtagni-tagni yung ang part ng ating body. Kaya bilang dakilang manggagamot, specialty niya ang ating katawan. Amen? Kaya siya yung dapat na unang lapitan. No? Siya yung unang lapitan. At bagamat lumalapit tayo sa mga doktor, no? Pero dapat ang maging panalangin natin, no? Kapag tayo lumapit sa doktor, Lord, instruct him. Lord, instruct her. Give her the right decision. No? Give her the right decision. Bigyan niyo siya ng wisdom. Kasi si Lord ang nakakaalam ng lahat, no? Kaya ang nais ng ating Panginoon, naroon na sabi nga, maalaman natin tong katotohanan na ito. Para hindi tayo naluloko ng kaaway, no? Adonai. Kahapon, nagka-chat kami ni Sister Cathy. Nagkabiruan nga po dahil sabi nga nung maliit pa yung mga anak niya talaga naranasan niya rin. Kasi ngayon nga po, nasa ospital si Asher, no? Pero sabi nga po ay God is in control of everything. Kaya po pinasok sa ospital si Asher kasi yung gamot na binigay ng doktor, isinusuka. Tapos ayaw kumain. Kaya siya para masweruhan at doon no. At sa share namin ni Sister Cathy, sabi nga niya, yung mga anak niya nung maliliit, ganun din, lagi sila sa ospital, no? At may time doon, yung isang anak niya, si Shemuel ba yun, na kapag nilagyan ng dextrose, tinatanggal daw, no? Tinatanggal. Laging tinatanggal. Minsan ay in-hospital yung bata, no, si Shem, dahil nga tinatanggal, wala daw Sister Cathy, no, si Brother Rio lang daw, tinanggal, no? Siguro, pumasok yung nurse,
At siguro nakulitan, nagalit dahil nga laging tinatanggal, nakurit yata si Shem, no? At yung pagkakataon na yon, nakita ni Sister Cathy yung pagkakakurit dito sa tagiliran. Ang ginawa niya, inireklamo niya na kinurit yung kanyang anak, no? At praise the Lord, naging dahilan yon para hindi sila magbayad ng bills nila. Amen. Praise the Lord. Naging paraan yon ng Diyos, no? Para malibre sila doon sa pagkaka-hospital na yon. Kasi nga, kinumplain niya na kinurit yung ano. Kaya, minsan may mga bagay na talagang maa-amaze ka, no? Bagamat parang minsan pangit, pero it will work together for good to them who love God and who are called according to His purpose. Amen? No? Kaya purihin ang ating Panginoon. Praise the Lord. Yan. Ang sabi nga ay, ang Adonai, God as master and head. No? God as master and head. Sa Genesis 15, 1-2 at saka Deuteronomy 3-24. Sa oras na ito, isi-share ko sa inyo yung 7 redemptive name. No? 7 redemptive name of God. Na kapag ito po ay talagang naroon na natanim sa ating mga puso, no? At siya'y tinawag natin through this redemptive name, makikita natin, no? Na sabi nga po ay it will manifest, no? He will manifest Himself sa pamamagitan ng mga redemptive names natin na ito, no? Praise the Lord. Una, sabi dito, teka, kasi yan. Una po, siya'y nagpakilala bilang Jehovah Rohi, no? Bilang Jehovah Rohi. Paalala lang po kapag nandoon na sinabi natin Jehovah, no? Wag nating isipin na, naku, baka Jehovah's Witnesses na kami. No? Hindi po. No, that is the name of God. And the name of God, He will reveal Himself who He is, no? Kaya ginagamit yung Jehovah, no? Jehovah Rohi. Yan. Ang ibig sabihin, the Lord is my shepherd, no? The Lord is my shepherd. At kapag sinabing the Lord is my shepherd, ang sabi doon, no? Doon sa ating, sa Psalms 23, anong sabi doon? The Lord is my shepherd, I shall not lack, no? I shall not lack, hindi ako magkukulang, no? Kapag naroon na sinabi mo na, Lord, you are my Jehovah Rohi, no? You are my Jehovah Rohi. Ibig sabihin, you are my shepherd. I shall not lack. Hindi ako magkukulang, no? Ang lahat ng aming pangangailangan, hindi lamang ako, ang aking pamilya, ang aking buong sambahayan, Lord, hindi kami magkukulang dahil ikaw ang aming shepherd. You are our Jehovah Rohi. Ang ano po doon, no? Makikita rin natin sa Psalms 100 verse 3. Basahin natin. Psalms 100 verse 3. Abe dito, know that the Lord, He is God. It is He who has made us and not we ourselves. We are His people and the sheep of His pasture. No? Ibig sabihin, makikita natin dito na talagang naroon na tayo ay kanyang mga pastol. Hindi niya tayo pababayaan. Siya yung ating dakilang pastol, tayo yung mga tupa. No? Tayo yung mga tupa na kung saan ang nag-guide sa atin, ang nangunguna sa atin ay walang iba kundi ang ating Panginoon. Amen? Number 2, lagi na natin ito naririnig, Jehovah Jireh. No? Jehovah Jireh, the Lord my provider. Ito ay naroon na tinawag o sabi nga ay diniklara ni Moses, ay ni Abraham sa Genesis 22:14. Sa Genesis 22:14, di ba? Ito yung naroon na tinawag ng Diyos si Abraham
na ang sabi, Abraham, ialay mo sa akin ang iyong kaisa-isang anak. At dahil kilala ni Abraham ang kanyang Diyos na sinusundan, ang kanyang Diyos na sinasamba, hindi siya natakot. No? Hindi siya natakot. Hindi siya nag-alinlangan. Hindi siya naroon na nag-complain na, Lord, ang tagal-tagal kong hinintay si Isaac. Almost 25 years bago ako nagkaanak. Ngayon kukunin mo pa? No? Dahil kilala ni Abraham ang Diyos, naroon yung kanyang pagtitiwala sa Diyos. No? Hindi siya nagdalawang isip. Dinala niya ang kanyang anak na si Isaac. Nagpunta sila doon sa bundok na kung saan ay sinabi ng Diyos na doon iaalay si Isaac. At nung sila ay naglalakad, di ba? May dala silang mga kahoy, may dala silang sulo. Tapos habang naglalakad sila, ang sabi ni Isaac kay Abraham, Ama, narito yung mga kahoy, narito yung sulo. Nasaan yung ating i-offer? Asan yung ating isa-sacrifice? Siguro pag ikaw ang tinanong nun, no, baka gumaralgal ka na sa iyak. Dahil alam mo na ang anak mo ang isa-sacrifice mo. Pero makikita natin, dahil naroon ang tiwala ni Abraham, anong sinagot niya? No? Our God will provide. At yun nga dahil yun yung diniklara ni Abraham, that our God will provide, nag-manifest ang ating Panginoon. Amen? Na dun sa altar na kung saan i-offer na si Isaac, no? God provides. Nagbigay siya ng ram na dapat na, dahil talagang walang takot si Abraham no? Biro mo, tinalian niya yung kanyang anak, inilagay niya na doon, at talagang handa na siya na i-offer. Pero dahil nakita ng Diyos yung kanyang katapatan, yung tunay na pagsamba niya sa Diyos, hindi siya natatakot na sumunod. No? Ang sabi ng Diyos, sa pamagitan ng anghel, na wag nang ituloy dahil mayroon ng pinrovide ang ating Diyos. No? Kaya sa pagkakataon na yon, talagang dahil diniklara ni Abraham that the Lord will provide, kaya yung lugar na yon ay tinawag na Jehovah Jireh, no? The Lord provides, no? Kaya sa ating mga buhay, kung meron tayong mga pangangailangan, if we will declare it, no? We will declare it and we will call upon His name that He is our Jehovah Jireh, makikita natin truly He will provide. Amen? Siya ang magpo-provide. At ang pangatlo, He is our Jehovah Rapha, the Lord my healer. No, sa Exodus chapter 15, verse 26. Yan, Exodus chapter 15, verse 26. Ang sabi dito, and said, if you diligently heed the voice of the Lord your God and do what is right in His sight, give ear to His commandments and keep all His statutes, I will put none of the diseases of you which I have brought on the Egyptians, for I am the Lord who heals you. No? Nagpakilala ang Diyos dito na kung ikaw daw ay susunod, no, sa kanyang commandment, no, nandun yung obedience talaga, no, sa pagsunod sa kanya kahit na ano pa nangyayari, ang sabi ng ating Panginoon, I am the Lord who heals you. No, nagpakilala siya dito as our Jehovah Rapha, no, the Lord our great healer. At katulad ng sinabi ko sa kanya, sinabi ko sa inyo kanina, no, siya yung espesyalista ng mga espesyalista. Amen? Siya yung espesyalista ng mga espesyalista. Kaya hindi tayo dapat matakot na lumapit sa kanya. Number 4. Sa number 4, He is our Jehovah Shalom. No? Shalom. The Lord my peace. Judges 6:24. Yan, Judges 6:24. Ano sabi dito?
Judges 6:24. Then Gideon built an altar there unto the Lord and called it Jehovah Shalom. Unto this day it is yet in Ophrah and Abiezrites. Yan. Naroon daw na si Gideon ay naggawa ng altar at tinawag na Jehovah Shalom dahil binigyan sila ng kapayapaan, no, ng ating Diyos, no? Naroon na binigyan sila ng peace. Naranasan nila yung peace na yon. Dahil dito sa Gideon, alam naman natin, no, yung Gideon 300. Sino nakakaalam nun, yung Gideon 300? Na bagamat kokonti sila, ang kalaban nila ay napakarami, no? Naroon na pinakita ng Diyos yung, habi nga po, ang tagumpay ay nanggagaling lang talaga sa ating Panginoon, no? Kaya, ang tinawag ay, nagkaroon sila ng kapayapaan. Bagamat nung una, no, naroon na natatakot sila dahil napakarami ng kanilang kalaban, no? Pinaalis pa ng Panginoon yung mga takot. Pinaalis pa ng Panginoon yung mga sundalo nila na hindi handa sa pakikipaglaban. Kaya ang natira sa kanila ay 300 lang, no? Pero in spite of that, because of the peace of God na inilagay ng Diyos sa buhay nila Gideon, makikita natin na sabi nga, hindi sila natakot na sundin yung instruction ng Diyos. At kung titignan natin yung instruction ng Diyos ay parang imposible, no? Parang imposible na kung saan ay sisigaw lang sila, no? At doon sa pagsigaw nila, sa pag-break nila ng mga jars na dala-dala nila, nagkagulo na yung kanilang makaaway. Nag-away-away na, nagpatayan na, no? Ni hindi nabahiran yung kanilang mga kamay, no? Sila mismo ang nagpatayan. Kaya ang sabi nga, nung time na yon, nagtayo ng altar si Gideon at ito'y tinawag na the Lord is my peace, no? Jehovah Shalom. At sa Philippians chapter 4 verse 6 to 7, kung titingnan natin, yung peace na sinasabi dito ng ating Panginoon na kaya niyang ibigay ay yung peace that passeth all understanding. Yan. Dito, sabi nga nun, kapag alam mo, no, kilala mo ang ating Panginoon na He is your peace, ang sabi dito, be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication, with thanksgiving, let your request be made known unto God. And the peace of God which passeth all understanding shall keep your hearts and mind through Christ Jesus. No? Napakahalaga po nito, no? Napakahalaga na ito'y matanggap natin. The peace of God which passeth all understanding. Ano ibig sabihin nun? Yung kapayapaan, no? Na hindi malirip, na kahit na ano nangyayari sa paligid, no? Kahit na ano yung nararamdaman mo, still nandun yung kapayapaan mo. Wala kang takot, no? Kaya ito'y sabi nga po, makatotohanan na kapag siya'y tinawag mo, no? Jehovah Shalom, mararanasan mo yung kapayapaan. O, yung kapayapaan na nanggagaling sa Kanya. Number 5. He is our Jehovah Nisi. Anong ibig sabihin ng Jehovah Nisi? The Lord my banner. Sa Exodus chapter 17 verse 15, no? Ibig sabihin, kapag itinaas mo yung banner, ano ibig sabihin nun? Victory, no? Nagtagumpay na. At ito yung nais ng ating Panginoon na sabi nga po ay tanggapin natin. Napagtagumpayan na ng ating Panginoon doon sa krus ng Kalbaryo ang lahat ng sakit, ang lahat ng hirap, ang lahat ng sumpa. Tayo ay pinagtagumpay na ng ating Panginoon. Amen? Yung kanyang salita doon sa 7 last word na ang sabi niya, it is finished. No? It is finished sa Telestai. Ano sabing ganon? No, naroon na, tapos na, napagtagumpayan na ng ating Panginoon. No? Kaya tayo bilang mananampalataya, bilang naroon yung pagtitiwala natin sa Kanya, na binibigyan tayo ng assurance na in every battle na ating kakaharapin, tayo ay may katagumpayan.
na nanggagaling sa ating Panginoon. Amen? No, hindi tayo talunan. No? Naroon yung katagumpayan. At para ito'y maranasan natin, ang sabi doon sa Ephesians chapter 6, no, starting verse 10, no, makikita natin na mayroon talagang labanan. Dahil ang sabi nga, we wrestle not against the flesh and the blood, but against principalities, the rulers of darkness, the spiritual wickedness in high places. Kaya ang nais ng Panginoon, wear the whole armor of God. No? Na para pagkatapos daw ng labanan, ikaw yung nakatayo na matagumpay. Amen? No? Ano yung whole armor of God na yon? Ito yung helmet of salvation, breastplate of righteousness, the shield of faith, the belt of truth, and shoes na laging handa na magpahayag ng salita ng Diyos, at sword of the Spirit, which is the Word of God. Amen. At ito ay nagbibigay sa atin ng, katahabi nga po, ng assurance that truly we are victorious. Amen. Dahil ang ating Panginoon ang nagtagumpay na. No? He is our banner. He is our victory. No? At ang verse niya ay Exodus 17:15. Exodus 17:15. Yan. The Lord is my banner. Ito yung naroon na nung nakipaglaban sila, no? Si Moses nakataas ang kamay, no? Ibig sabihin, nandun yung tagumpay, no? At sila Joshua nakikipaglaban. Pero makikita natin, kapag bumaba ang kamay, ano nangyayari? Natatalo. Pero pag laging nakataas, nananalo. Ibig sabihin, kailangan naroon na itaas natin ang ating Panginoon, no? Para lagi tayong manalo sa lahat ng tagumpay, ay sa lahat ng labanan. Yung tagumpay ay ating makamtan. Number 6. Number 6, Jehovah Chidkenu. Jehovah Chidkenu. Ano ibig sabihin nun? The Lord, my righteousness. Ang verse nito ay Jeremiah 23 verse 6. Jeremiah 23 verse 6. The Lord my righteousness. Yan. In his days, Judah will be saved and Israel will dwell safely. Now this is his name, by which he will be called, the Lord, our righteousness. No? Ang ating Diyos, ang ating katwiran. No? Dahil tunay nga na tanging siya lamang ang mayroong matuwid na katwiran. No? Kaya tayo ay wala. Pero if He is our righteousness, no? Katulad minsan naririnig natin sa ating panalangin, no? Ito yung naroon na sabi nga po ay sabi nga ito yung best na pwede nating isuot, no? The righteousness of our God sa pagharap natin sa kanyang harapan, no? Hindi yung righteousness natin, hindi yung katwiran natin, kundi yung katwiran ng ating Panginoon, no? The righteousness of our God. And He is our righteousness. No po? Naroon na, kumbaga, siya yung naroon na, ang tawag dito, siya yung nagiging shield natin, yung righteousness, para makaharap tayo, no? Sa ating Panginoon. Praise the Lord. Kasi righteous ang Diyos, no? He is righteous and we are not righteous. Pero yung righteousness na nanggagaling sa Diyos, kapag ito'y binalabal natin, we can come boldly in the throne of grace, no? Makakaharap tayo boldly in the throne of grace na meron kang katapangan, no? Hindi ka mahihiya kasi hindi yung righteousness mo ang makikita, kundi ang righteousness na nanggagaling sa Kanya. Kaya kapag ito po ay ating inaangkin, no? Hindi tayo darating sa punto na lalayo sa ating Panginoon, no? Hindi magiging dahilan na yung ating mga pagkakamali o pagkakasala para tayo ay ilayo sa ating Panginoon. Kapag ang inangkin natin ay ang righteousness ng ating Panginoon, na bagamat tayo ay nagkakamali, nagkukulang, no? Dahil ang ating Diyos ay righteous, no? Tayo ay tuloy-tuloy niya, o habi nga,
patuloy niyang pinatatawad, nililinis ng kanyang kapangyarihan. At ang huli, number 7, Jehovah Shammah. Yan, Jehovah Shammah. Ibig sabihin, lagi nating siyang kasyama-syama. Hindi, sabi ka, kasi ang ibig sabihin ng Jehovah Shammah, the Lord is there for me. No? Ezekiel 48:35. Ezekiel 38:45. Ayun, ang sabi nga nun, all the way around shall be 18,000 cubits, and the name of the city from that day shall be, the Lord is there. No? Ibig sabihin, naroon nakasama. No? Kaya napakadali nitong memorizein. Halimbawa, natatakot ka, may pupuntahan ka, no? Tawagin mo, Lord, you are my Jehovah Shammah. Kasyama kita, Lord. Ano man ang labanan, ano man yung aking harapin, kasyama kita. Amen. Hindi ako nag-iisa, kasyama natin siya, no? Amen. Praise the Lord. Kaya, yung pong mga salitang ito, sabi nga, itong mga pangalan na ito ng ating Panginoon, ay naroon nais niya, no? Na hindi lamang basta, diba, katulad niya, inaawit natin, no? Kundi maging makatotohanan sa ating buhay. Tawagin natin, ang sabi nga, He will manifest Himself, no? If we worship, He will manifest Himself, no? Kaya po, ang nais ng ating Panginoon, sabi nga, the time is now, no? Ngayon na ang mga katotohanan na ito ay ating naroon na habi nga po, hindi lang mapag-aralan, kundi maranasan. No? Maranasan. Ano ba yung iyong kalagayan ngayon? Ano ba yung kailangan mo ngayon? No? Call on His redemptive name. Nangangailangan ka ng kagalingan? Call on Jehovah Rapha, our great healer. No? Alam niya lahat. Lahat yan. No? Minsan nga po, alam niyo, nung sumasakit yung ngipin ko, no? Ito, natanggal nga yung isa eh. Umuuga na. Nagtanong ako, magkano pa pabunot? 1,000. 1,000 daw. Sabi ko, Lord, umuuga na nga ito eh. Sabi ko, sandali lang, kung pwede nga lang, lagyan ko na lang ng ng sinulid eh. 1,000. Alam nyo, sabi ko, Lord, You are my great healer. Kasama doon, you are my great dentist. No? Talagang inano ko yun, kinlaim ko, Lord. Alam niyo, nagulat na lang ako. Biglang natanggal kusa. No? Minsan yung sinasabi ka, Lord, padalhin niyo ang anghel niyo na magbubunot nito. Talagang kung makikita mo yung, kung maririnig mo yung mga sinasabi ko, talagang, para mawiwirduhan ka. Pero ganun ko kakilala ang aking Diyos na pinaglilingkuran. Yung aking Diyos na pinagkakatiwalaan. Amen? Kung meron mga, anong tawag dito? Yung mga makabagong paraan para ikaw ay gamutin. Yung CT scan, di ba? Kailan lang naman yung CT scan na yan eh. Dati x-ray lang. X-ray, tapos nagkaroon ng, ano ba yung ano ngayon? CT scan, ultrasound, no? Alam nyo, all truths are parallel. Kung meron dito yan sa natural, meron din yan sa spiritual. Amen? Kaya kung kilala mo ang Diyos mo, no? Ako minsan kapag Lord, i-ultrasound nyo nga yung tiyan ko, ang sakit. Para makitunawin nyo, no? Ganun po ako pag nakikipag-usap kay Lord, no? Diba meron nga yung, katulad sinasabi ko sa inyo, meron siyang tinuro sa akin na kapag dudume ko talagang, Lord, palabasin niyo ang dapat ilabas. No? In Jesus' name. Lord, tunawin niyo ang dapat tunawin. Kasi alam mo na makapangyarihan siya. Amen? Makapangyarihan siya. Walang imposible sa ating Panginoon. Ang kailangan natin, ma-build up yung ating faith, pananampalataya, pagtitiwala sa ating Panginoon. No? Pagtitiwala, pananampalataya, yung supernatural faith. No? Kaya sa umaga pong ito, pero actually, nung pong ginagawa ko to,
no? Ayan, pakikita ko sa inyo, ha? Eto, hanggang dito yung yung nakita kong 7 redemptive names of our Lord, no? Of our God. Pero nung ako po ay nagre-research pa, may nakita ko, ang dami, no? Natuwa ako. Isinulat ko na, eto, pero hindi ko na to ipinasa kay Google, kasi ang haba, ang dami. Ayan, no? Meron palang the God who sees me, El Roy, Genesis 16:13-14. El Shaddai, Almighty God, Genesis 17:1-2. Yahweh, the great I am, Exodus 3:14-15. The Lord is my rock, 1 Samuel 2:2. Jehovah Shabbaoth, the Lord of hosts. Jehovah Makadesh, God our holiness. Jehovah Jemuel, the Lord God of recompense. Ibig sabihin, He will fully repay. No? Meron pang Jehovah Makeh, the Lord who molds me. Jehovah Gibor, the Lord strong and mighty, the Lord mighty in battle. No? Tingnan nyo, ang dami pala. Kaya pag pala ang salita ng Diyos, ang Bible ay talagang sinik natin. Lahat ng klase ng ating pangangailangan, lahat ng ating sitwasyon, nandoon. Sabi nga, mayroong katumbas na pangalan ng ating Panginoon. Ibig sabihin, in every circumstances, magpapakilala siya sa atin, no? Sabi nga, El Hayay, God of my life, no? Kaya kapag nagsabi ka pala, Hayay, sinasabi mo, God of my life, no? Meron pa dito. Elohim, Chavim, the living God. El Elyon, the Most High God. El Emuna, the faithful God. Yung nga pong sa hindi ko na na-type kay Google. Si Google na lang nag-type Elkanah, jealous God. Elohim, Mauzi, God of my strength. Elohim, Makez Lanu, God our refuge. Eli Mailekhi, God my King. Ayan. El Nakonot, God that avengeth. Elohim Olam, our everlasting God. Elohim Ozerli, God my helper. El Rai, God sees me. El Sali, God my rock. Elohim Shoftim Baaretz, God that judgeth in the earth. Yan. Kung gusto niyo pong makuha, ang dami niyan. Actually, hindi ko pa lahat nakuha. Madami pa. No? Yan. Pero hindi ko na po dahil nag-focus lang po ako doon sa 7 redemptive. Kung gusto niyo pong kunin yon at makilala niyo pa ang Panginoon sa iba't ibang kaparaanan, no? Kung paano siya kumikilos, no? Pwede niyo pong hiramin yung notebook ko. Praise the Lord. Kaya sa umaga pong ito, katulad nung awit natin kanina, ni-request ko po yun kila Brother Van. Ang sabi doon sa awit na yon, because of who you are, no, I will worship you. No? Ayan. Because of who you are, I give you glory. May bibigay lang daw natin yung kalwalatian sa Kanya kung kilala natin siya. Kung sino siya. No? Because of who you are, I will give you praise. Because of who you are, I will lift my voice and say, Lord, I worship you because of who you are. Amen? Sa umaga pong ito, sino ang ating Diyos para sa iyo? At kung kayo naman ay nangangailangan, meron kayong pangangailangan. Nangangailangan kayo financially, nangangailangan kayo physically. The Lord wants to manifest Himself of who He is. Kapag winorship natin siya, kapag tinawag natin siya. Amen? No? Tandaan natin, ang tunay na pagsamba, it is continuous. It is continuous. Ibig sabihin, tuloy-tuloy ito. Hindi lang tuwing linggo. No? Hindi lamang seasonal. Hindi lang pag masaya ka. No? Kahit na anong sitwasyon mo, nanghihina ka,
malakas ka, masaya ka, malungkot ka, no? May sakit ka, wala kang sakit, we must worship Him continually. With the fruit of our lips, giving thanks to Him. Kahit na anong sitwasyon natin, wag na wag mawawala ang pagpupurit, pasasalamat natin sa ating Panginoon. At ang sabi nga doon sa awit, if we will call Him, He will manifest Himself. No? If we seek Him, He will manifest Himself. Alam nyo, sa ngayon, natutuwa po ako kay Lord. Dahil, sabi nga, pwede pala yun, ano? Yung sabi nga, yung continuous worship sa Kanya. Kasi alam nyo, kahit ako humihikab, kahit paghikab, no? Tinuruan ako ng Lord. Halimbawa, di pag naghikab, ang kasunod na po nun, hallelujah. No? Hallelujah. No? Tapos ang sinasabi ko lagi, hallelujah to my King. Hallelujah to my Lord. Hallelujah to my Savior. Hallelujah to my healer. Hallelujah to my provider. Hallelujah to my God. No? Hallelujah to my lover. Hallelujah to my friend. No? Kung paano mo siya kilala. Continually, give Him praise. Give Him glory. And surely, He will manifest Himself. Amen? Tumayo tayong lahat. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Awitin natin to. Because of who you are. No? Sa umagang ito, gaano mo siya nakilala? Paano mo siya nakilala ngayong umagang ito? The Lord wants to manifest Himself to you. Gusto niya na yung presensya niya ay maranasan mo. Gusto niya na mag-manifest siya sa pangangailangan mo. Gusto niya na mag-manifest siya kung ano ang sitwasyon mo ngayon. Just worship Him. Just call His name. With all your heart, with all your soul, with all your might, He will manifest Himself. Awitin natin itong muli. Because of who you are, I give you glory. Because of who you are, I give you glory. Because of who you are, I give you praise. Because of who you are, I will lift my voice and say, Lord, I worship you because of who you are. Minsan pa, because of who you are. Because of who you are, I give you glory. Because of who you are, I give you praise. Amen. Let's give all the praise and thanksgiving to our God and worship Him in spirit and in I will truth. lift my voice and say, Lord, I worship you because of who you are. Jehovah Jireh. Yes, Lord, you are our great provider, Lord. Manifest yourself, oh Lord, to each and every one of us. Yes, Lord. Lord, you reign in victory. Jehovah Shalom, my Prince of Peace. Lord, I worship you because of who you are. Because of who you are. Because of who you are, I give you glory. Yes, sabihin natin sa Panginoon, Lord, because of who you are, I give you praise. Because of who you are, I will lift my voice and say, Lord, I worship you because of who you are.
Jireh, my provider, Jehovah Nissi, Lord, you reign in victory, Jehovah Shalom, my Prince of Peace, Lord, I worship you because of who you are. Jehovah Rapha, Jehovah Rapha, my great healer. Jehovah Nissi, Lord, you reign in victory, Jehovah Shalom, my Prince of Peace, Lord, I worship you because of who you are. Minsan pa. Jehovah Jireh, Yes, Lord, we call your name, O God. Lord, ano man ang pangangailangan ng inyong mga anak. Yes, O God. Manifest yourself as who you are, O God. Jehovah Shalom, my Prince of Peace, Lord, I worship you because of who you are. Lord, I worship you because of who you are. Lord, I worship you because of who you are. Yahweh. Let's continue to call on the name of our Lord, and He will manifest Himself to us. Amen. Yes, Lord. We call on your name, O God. Manifest yourself unto us, Lord. Lord, huwag niyo hayaan na may lumabas sa lugar na ito na hindi nila naranasan. Lord, ang inyong presensya, ang inyong manifestation, O God. Yes, Lord. Elohim Shaddai, Jireh, Adonai will manifest Himself. Isa pa, Yahweh, you are the great I am, O Lord. Yahweh, Great I am, Rapha, our great healer, Elohim, our mighty creator, Shaddai, our almighty God. Jireh, Oh, yes, Lord, our provider, our Lord. will Yes, manifest Lord, Himself. hallelujah, manifest yourself, O God. Hallelujah. Yahweh, Rapha, Elohim, Shaddai, Jireh, Adonai will manifest Himself. If you worship, He will manifest Himself. If you call Him, He will manifest Himself. If you seek Him, He will manifest Himself. Let's worship Him. If you worship, He will manifest Himself. Let's call If you Him. call Him, He will manifest Himself. Let's seek If you Him. seek Him, He will manifest Himself. Let's If you worship worship, Him. He will manifest Himself. Let's If call you call Him. Him, He will manifest Himself. If you seek Him, He will manifest Himself. He's a mighty worship. Will manifest Himself. Jireh will manifest Himself. Yes, Lord, manifest yourself, O Will God. manifest Himself. Will manifest Himself. Yahweh will manifest Himself. Jireh will manifest Himself. Rapha will manifest Himself.
will manifest Himself. Manifest Himself right now. Oh, let's go God, we call your name. We call your name, we worship your name. Hallelujah. Yahweh will manifest Himself. Jireh will manifest Himself. Rapha will manifest Himself. Will manifest Himself. Yahweh, Rapha, Elohim, Shaddai, oh Jireh, Adonai will manifest Himself. Yes, Lord. Oh, Yahweh. Yes, Lord. Oh, you are the great I am, Lord. You are our great healer, oh God. Oh, you are the great creator, oh God. The Almighty God. Oh, the great provider of your people, oh God. Oh, hallelujah. Oh, yes, oh Lord. You are our Lord. You are our God. Oh, yes, oh Lord. Hallelujah. Oh, yes, oh Lord. Call on the name of the Lord. Oh, hallelujah. Oh, yes. Sino siya sa iyong buhay? Sino siya sa iyong buhay? Hallelujah. Sino siya sa iyong buhay? Call on His name and He will manifest Himself. Sino siya sa iyong buhay ngayon? Urabakarabashanda rabakia rabakarabasande. Oh, yakalalakarabasikalalakarabashanda rabakarabahay. Oh, yande kamasikalalakarabaki rabaharabashande. Oh, tawagin mo kung sino siya ngayon sa buhay mo. He wants to manifest Himself to you right now. He wants to manifest Himself to you right now. Oh, hallelujah. Oh, you are our Jehovah Jireh. Oh, you are our great provider, oh God. You are our great, hallelujah, healer, Lord. Oh, yes, oh God. We call on your name. Oh, yes, Lord. You are our shepherd. We shall not lack. You are our strength. You are our strength. You are our God. Oh, yes, oh Lord. Oh, yes, oh Lord. Oh, yes, oh, oh, yes, Lord. You are our great Lord. You are Jehovah Shammah. Lord, you are always with us. You will never leave us nor forsake us, oh God. Thank you, Father. Oh, Lord. Hallelujah. Salamat, Panginoon. You have manifest yourself unto us, oh God. Lord, sa oras na ito, patuloy po, Diyos, na ang tunay na pananampalataya at pagtitiwala, O Diyos, sa inyo, ay ibibigay namin, O God. Sapagkat tunay nga, Lord, ang inyong presensya ay lagi namin kasama. Salamat, salamat. Lord, hindi lang po hanggang dito, O Diyos, natatawagin namin ang inyong pangalan kung sino ka. Hindi lamang hanggang dito sa church, kundi sa bawat oras, Panginoon, kahit nasan kami. Lord, tatawagin ka namin. Iwa-worship ka namin, O Diyos. And surely you will manifest yourself. For you inhabit the praises of your people, O God. Salamat, salamat, salamat. Prove unto them, Father. Prove unto them, O God, that you have manifest yourself unto them. Salamat, salamat, salamat. We will give you the sacrifice of praise and thanksgiving, O God. Oh, we honor you. We honor you. We bless you. We adore you. In Jesus' name. Amen.
Amen. Amen. Thank you, Lord. Hallelujah. Amen. Praise God. So, ganda po nung narinig natin ngayong umaga about sa iba't ibang pangalan ng Panginoon. Actually, yun nga po talagang marami po yung names ng Panginoon and bawat names niya may meaning na kapag tinanggap natin kung ano yung meaning ngayon sa buhay natin, talagang mararanasan po natin yung kung ano ang Panginoon sa atin. So, sige po, dako po tayo sa ating pagbibigay. Actually, hindi po ako prepared ngayon kasi ang naka-assign po today si Pastora Chic. So, dahil wala po siya, naatasan po tayo na mag-share po. So, siguro po ang masishare ko po ngayong morning is magbigay po tayo or hindi, the Lord will provide for us. Kasi yun po siya, di ba? Our Jehovah Jireh. Pero, dahil mga anak po tayo ng Panginoon, ang pagbibigay po natin is an act of worship. It's a form po siya ng worship natin sa Panginoon. So, magbibigay lang po ako ng 6 points pagdating po sa ating pagbibigay. Sabi po dito, those who follow Jesus should excel in the grace of giving. Number 2, giving is an expression of the love one has for Jesus. Ibig sabihin po, ang pagbibigay po natin, expression po natin yan dahil mahal po natin ang Panginoon. Number 3, God loves willing and cheerful givers. So kung willing po tayo nagbibigay, masaya tayo nagbibigay sa Panginoon, mahal po tayo ng Panginoon. Number 4, a willingness to be generous in giving is more important than the amount given. Ibig sabihin po, yung willingness natin na magbigay sa Panginoon, ang Panginoon po hindi naman po niya tinitingnan kung gaano kalaki or kaliit po yung binibigay natin sa Kanya. As long as, yun po, willing tayo na ibalik sa Kanya or ibigay sa Kanya na yung binibigay sa atin ng Panginoon, dun po na, yun po, na hindi naman mahalaga kung malaki or maliit yung ibibigay natin. Number 5, our giving will result in praise and thanksgiving to God. Number 6, our giving should be a natural response to God's gracious gift to mankind. Ibig sabihin po, dahil naturalesa po sa Panginoon yung pagpo-provide niya sa atin, pagbibigay niya sa atin. So as created by the image of God, dapat natural din po sa atin yung magbigay sa ating Panginoon, magbalik sa Kanya kung ano po yung nararapat sa Kanya. Amen? So, yun po, siguro side na lang din po, testimony. Actually po, kami po, sa family po namin, talagang challenging po kasi talagang marami po, sobrang dami pong bills and malaki pa po yung utang na binabayaran namin. Actually, the past weeks parang sobrang na-stress ako kasi nga po, yun nga parang hindi matapos-tapos yung mga binabayaran. And yun po, yung sa mga bills pa lang, yung binabayaran namin sa supplier, yung mga binabayaran namin na utang, sa mga bills pa, talagang kung ikaw po yung nagmamanage ng money sa household nyo, talaga, pag alam mo yung mga binabayaran, talagang minsan po nakaka-stress and nakaka-drain. Pero praise God, dahil once we know na God is our Jehovah Jireh, talagang ipoprovide po niya kung ano po yung pangailangan natin beyond our expectation and beyond yung capacity po natin. Kasi kapag po nag-rely po tayo sa sarili po nating kakayanan, talagang may stress po tayo. Pero kapag inalay po natin sa Lord yung mga pangailangan natin, talagang imimit niya din po yung mga kailangan po natin na sa araw-araw na pangailangan natin. Kami po, sa business po namin, actually,
kahit naman everyday po pumapasok yung pera, talagang everyday up, kumaga, yung pumapasok po sa amin, napupunta lang din po talaga sa mga bills, sa mga utang na binabayaran po natin. Pero yun nga po, talagang praise God dahil ang Panginoon po hindi nagkukulang sa amin, sa family po namin, sa business namin. Although may mga times po, may mga days na mahina yung benta, pero praise God dahil talagang ang Lord po talaga hindi siya nagkukulang. Lagi po siyang tapat. Kahit may times po na tayo, hindi po tayo tapat sa Kanya. And yun din po, i-share ko lang din po yung one of our testimony na aming mag-asawa. Kasi po, di ba, parang last time po na nag-share ako dito about giving. Kung naalala niyo po yun, di ba, na parang sinabi ko po doon na desire po namin na makapag-tithes ng 6 digits ng 100,000. Parang I think September ko po ata or August po ata ako nag-share about doon. And yun nga po talagang yung desire po na yun is siguro mga 2017, 2016 pa na talagang nag-desire po ako personally na Lord, gusto ko po makapagbigay sa inyo ng 6 digits na tithes. And truly God is faithful kasi nung last month po, nung October, nabigay po namin yun na kumbaga the Lord, binigay ng Lord yung desire po ng puso namin na makapagbigay. Although, sabi ko nga po, hindi man po siya monthly na ganun lagi kasi parang nagkaroon lang po kami ng blessing last month na, yun nga, na rin po, na makapagbayad ng mga utang namin. And talagang hindi ko po hinayaan na hindi po ibigay sa Panginoon yung para sa Kanya. Kasi, yun po yung, siya po nagbigay nun eh. Hindi ko dapat ipagkait kung ano yung binigay ng Lord sa akin kasi dinisire ko din po yun eh na hindi naman po siya para ipagyabang or para i-boast na ay nakapagbigay ako ng 100,000 sa Panginoon. Pero ang binoboast ko po is yung katapatan ng Lord na kapag may dinisire po tayo, talagang in His perfect time, ipagkakaloob din po ng Panginoon sa atin yun. So, ayun po, tayo po as a child of God, i-desire din kayo po sa sarili nyo na magkaroon po tayo ng desire na, kunwari, ikaw kung 1,000 pa lang yung nabibigay mo or 500, parang kailangan, di ba sabi po dun sa first point na sinabi ko kanina, kailangan mag-excel po tayo sa giving natin. So, the more po na nagbibigay tayo sa Panginoon, the more din na ipoprovide din po ng Panginoon yung ipagkakaloob natin sa Kanya. So, sige po, pag-pray po natin yung mga seed po natin, mga tithes and offering po natin sa Lord. Yes, Lord, Heavenly Father, O God, we thank you, Lord, for your goodness, for your faithfulness, Panginoon, sa buhay ng bawat sa amin, O God. Thank you, Lord, for you are our Jehovah Jireh, O God. You always provide for us, Panginoon. Lord, hindi nyo kami iniiwan, Panginoon, hindi nyo kami pinababayaan, Lord, sa araw-araw, Lord, na aming pangangailangan. Lord, today, as we offer, O God, as we give our tithes and offering, Panginoon, Lord, Ikaw, Panginoon, na magpala, Panginoon, ng bawat kamay, Panginoon, na magbibigay, O God. Lord, bless the work of our hands, Panginoon, na, Lord, patuloy niyo po, Lord, pagpalain, Lord, ang bawat isa sa amin, Panginoon. And, Lord, as we give back, Panginoon, kung ano yung pinagkaloob niyo sa amin, Panginoon, Ikaw, Panginoon, na mag-multiply nito, Panginoon, pa. At lalo pa, Lord, na lumago, Panginoon, ang binibigay niyo sa amin, Panginoon, at maging blessing po kami, Panginoon, sa church, Panginoon, maging blessing kami, Panginoon, sa nasa paligid po namin, O God. Lord, maraming salamat, Panginoon, dahil Ikaw ang pinakamayaman sa lahat, Panginoon, at Ikaw ang aming Ama na nagbibigay, nagpo-provide para sa amin, O God, Lord. We praise you, O God, we honor you, in Jesus' name we pray. Amen. Come on, let's celebrate. It's Christmas. So be of good cheer. For Jesus is here. Come on, let's celebrate. It's Christmas. So everybody sing. Let the music ring. It's Christmas. Hey!
Praise. Ayan, dako po tayo sa ating mga announcement po. Ayan, yung December 13 po, ngayong December 13, Leaders and Workers Christmas Party po yan. So, wala po tayong midweek service, Wednesday po kasi yan. And magsisimula po tayo ng 7 p.m. po, dito po sa church. And ngayong darating na December 24 po, ang ating Sunday service, 9 a.m. po yung start. And sa December 31 po, ang mangyayari, hindi na po ng umaga, kundi gabi na po tayo magsiservice. And isasabay na po yung worship explosion. So, December 31, 8 p.m. to 10 p.m. po. Sama-sama po tayo mag-worship dito po sa church. And tuloy-tuloy po yung ating Speak Live, Mondays every 7:30 p.m. Live po ito sa ating page na Jesus Be Lifted Up Church. And sa mga hindi pa po nakakapag-share and gusto po mag-share ng kanilang testimony, pwede po kayong mag-reach out po sa amin ni Goy para ma-set po natin yung time niyo po para makapag-record. And yung Tinig ng Pag-asa din po natin every Thursdays, 7:30 p.m. Live din po ito sa ating page. And midweek service po, ayun po. Ngayon na yung di ba? Ngayon 13 na yon. So wala pong midweek ngayong darating na Wednesday. Yun na po yung Leaders and Workers Christmas party. So sa Friday, 7:30 p.m. po ang ating soaking. Ang mga naka-assign po ay ang men's. Second Friday na po. So ang mga kalalakihan po ang third na po pala. Women's po, lahat ng kababaihan. Yun po yung mga naka-assign ngayong darating na Friday. And yung Tuesdays naman po natin na J-Blue Leaders and Workers Spiritual Feeding po, via Zoom naman po to every 8 p.m. So sinesend po yung link para po makapasok tayo doon sa Zoom. Sa online prayer gatherings naman po, ito po yung schedule ng mothers, fathers, and pastors po. Pwede po natin i-coordinate sila. Si Tatay Ferdy sa fathers, si Nana Aileen naman po sa mothers kung gusto po nating mag-join sa online prayer gatherings po ng mga nanay at tatay. And please don't forget to like, follow, and subscribe po ang ating mga social media. Sa Facebook po ang ating page na Jesus Be Lifted Up Church and sa YouTube channel po natin na J Blue Church. And yun lang po sa ating announcement. Amen. Sige po, tayo po muling tumayo. Muli po nating awitan natin Panginoon at bigyan po ng pasasalamat. To God be the glory. To God be the glory. To God be the glory for the things He has done. With His blood He has saved me. With His power He has raised me. To God be the glory for the things He has done. Tayo po'y manalangin. Mahabaging Diyos, marami pong salamat, Panginoon, sa matagumpay na gawain ngayong umaga. Salamat po, Panginoon, sa pag-abot mo sa aming mga pasasalamat, sa pag-abot mo sa aming mga papuri, Panginoon. Tunay nga, Lord God, ang pinahayag mo ngayong araw na ito, Panginoon, sa lahat ng aspeto ng aming buhay, Lord God, ikaw lamang po ang aming kailangan. Tunay nga po, Lord God, na wala kaming magagawa kung wala ka sa aming mga buhay. Salamat po, Lord God, sa
patuloy na pagpapaalala mo, Panginoon, sa bawat isa, Lord God. Para po sa araw-araw na aming mga buhay, Panginoon, ikaw lagi ang aming mauuna, Panginoon. At ikaw lamang po talaga, Panginoon, ang aming sandalan, Panginoon. Salamat po, Panginoon, sa nagpahayag ng iyong salita ngayong araw na ito, Lord God. Ang nawala po niyang lakas, Lord God, ay ibabalik mo sa kanya ng siksik, digdig at umaapaw. Gayon din sa kanyang mga buong pamilya, Panginoon. Marami pong salamat, Lord God, sapagkat sa buhay niya, Lord God, ay lagi mo siyang ginagamit na magpahayag na iyong salita. At siya po ay aming mahal, Panginoon, dahil siya po ay aming ina dito sa aming bahay-sambahan, Lord God. Salamat po sa kanyang buhay. Lord God, sa susunod na linggo, Panginoon, ng aming mga buhay, sa susunod na mga araw, Lord God, kami po'y humihingi ng iyong gabay, ng iyong proteksyon, Panginoon, sa araw-araw ng aming buhay. At maging sa pag-uwi namin ngayon sa aming mga sariling pansamantalang tahanan, Lord God, kami po iyong gabayan. At muli po namin ibinabalik sa iyo ang pinakamataas na papuri, pinakamataas na pagsamba, Panginoon, at tanging para sa iyo lamang po, aming Jesus. Amen. Blessed be the name. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año, felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año, felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my